Hello mga kumari kong napipintas. Ayan, for the caras ang mga person. Ayan, karasan mo na tanggal ni Mare. O, diba? Isang water pump lang ang katapat niyan. Ito ni Mare, patlokan ni Mandatoy. O, diba? Ayan mga Mare, while waiting. Ayan, kasi malapit na siyang matdukan. O, diba? May mga sign of, ano na siya. Pakatsanan. Charing, habang agur-uray tayo mga tayo, timangga mga Mare. Ayan. While waiting. Asem. At yan mga kumare kung tunay at napipintas. Adamot basit nga naalami. Di umuna nga batch. Ayan, umuna nga kurukurimos mare. O diba? Iyakar kumain takuan. At tinigit tilapia. Tilapia yarn. Ito naman. Paltat. Itits naman is dalag. Diba? Ano kahit ni mother ko ti agurong ko ti bagbagan na dapat insegregate ko ka no. Ayan. Pero patuloy pa rin yung boys na nangunguha sa kagitnaan ng kapudpudutan. Ayan. So estima rin nyo. Ti agkurkurimas. Ha? Sige. Bayon!